Hello guys, Kabayan Trading Channel. Kung bago ka sa channel, click mo na yung subscribe and bell button para makareceive ka lagi ng notification namin. So daily tayo nag-provide ng video, either learning material o chart reviews. So daily yan, pinipili natin mag-create ng value sa mga fellow trader natin, lalo sa mga OFW. So shoutout sa mga taga Middle East especially, sa lahat ng OFW sa buong mundo. Now, bali yung topic natin is napapanahon. This is about ceiling play. So, may mga nag-request sa atin ito. So, ito na. Panoorin nyo sa makapag-create ng value sa inyo. Pakibasa ng disclaimer natin. Sa mga matagal na nanonood, tuloy-tuloy lang suporta. Share na natin sa mga trade body natin para magkaroon din sila ng idea kung wala pa silang idea or review na lang para sa kanila. So, by ceiling plays. Ceiling play, bakit ginawa ko yung title na ceiling play kasi ang nilalaro natin dito is yung stock na nagre-reach ng ceiling price. So ano ba yung mga ceiling price? Ano ba yung ceiling price? Ito yung 50% up in one day. So 90 degree ang galawan ng mga stock na ganito. So imagine, nakabili ka ng stock na umangat ng 50% in a day. So genius ka pag talaga sakto 50% o 40% nakuha mo. So mahirap yun. So, ipaliwanag natin ano ba yung ceiling play, saan ba siya nanggagaling, paano ba siya nakukompute. So, lahat ng basic ng ceiling play, ceiling price, maliwanag natin. Sa mga bago, napaka-beneficial nito, lalo sa mga ngayon pa nakakakita ng mga ceiling prices na stock sa mga luma. So, consider sa review na lang. Pero, so ano ba yung ceiling play? So, una, para natin maintindihan to, kailangan natin ano ba yung ceiling price. So, ceiling price, ito yung previous price niya, it means yung price niya kahapon, plus 50% ng previous price niya. So, ito yung example natin. Example yung previous close niya kahapon is 50 per share. 50 pesos per share. So, ang 50% niyan is 25 pesos. Okay? So, yung price, pwede siyang umakyat maximum kasi nga meron tayong ceiling play rule, ceiling price, flooring price rule, paliwanag na mabilis niya mamaya. So, magiging ceiling price niya is yung previous price, which is the 50 pesos, plus yung 50% ng previous price. So, ang maximum price na pwedeng abutin ng isang particular stock, ng stock na to, for instance, is 75 per share. Okay? For the current trading day. So, for example, ito, si stock Z, 50 pesos siya kahapon, pwede siya mag-maximum 75 per share. So, ano bang kahalaga ng ceiling price at flooring? Meron tayong flooring, syempre may ceiling at flooring. So, ang ceiling price, ito lang yung maximum na pwede niya abutin. So, 50%, hindi na mag-ano yan. Depende yan kasi sa may rules, regulation na sinusunod. Inline yan sa PSE. Tapos, yung flooring price naman, ganun din, pwede siya bumaba lowest 50% of the previous price. So, yung 50 pesos na to, pag talagang pangit yung news, madaming mga nagbenta, 25 pesos ang pinakamababa. So bakit ba may ganyan? Para pinaka-safeguard ng mga trader at investor para hindi ma-wipe yung account nila. So sa global equities walang ganyan. So mas malaki yung chance na ma-wipe ka dun. So ibang topic naman 'yan. Ngayon, ano yung possible reasons bakit may stock na nag-hit ng ceiling price? So, ito yung mga main reasons lang. May iba pa dito, bale, adapt nyo na lang sa comment. So, news-driven, tulad ni Now, telco, yung telco story nung nakaraan, tapos telco story nito, nagpa-participate sila sa for telco story. So, syempre, nag-react yung mga traders. So, yung reaction na yun, naging positive, kaya umabot siya ng ceiling price. So, ito yung isa sa mga reason, news-driven. Pangalawa, speculation. Okay? Maraming type ng speculation pero for the sake of this video, yung IPO speculation ang gagawin natin. Tulad ng KPPI, pag open niya, 3 beses na nag-ceiling price. So, din nun. 150%. Kung isa ka sa nabigyan na allocated ng share nun on the 5 or 6 pesos value, so more or less 150% na yung return ng pera mo. So, ang laki. Pangatlo, liquidity. So, ito, view ko lang ito. Hindi ko alam kung paano yung tinitingnan yung liquidity. Sa akin kasi, for example, yung isang insti or isang malaking trader na maraming account, kung gusto niya mag-liquidate ng pera, halimbawa meron siya isang nabiling stock,
let's say, APC, last na kaya APO, APO. So, may mga nakaposisyon na sa baba. Ngayon, ang gagawin nila dyan, kailangan makakuha sila ng liquidity. Siyempre, hindi sila magkakaroon ng liquidity pag hindi nila tinulak yan. Sila rin yung magtutulak. Parang sa market psychology na yung mangyayari. Ngayon, yung mga trader, retail trader, yung mga baguhan, intermediate, lahat ng klase, nagkakaroon ng hype. So, normally hype ang nangyayari, napapasakay sila dyan. Pagsakay nila, pagdating sa taas, meron ng enough na liquidity kasi nakikita ng mga big boys yan, tsaka sila nagbibitaw. So, bentahan na yung mabilisan. So, kalimitan nun, hindi mo na siya makahabol. Kaya nangyayari, tipid talaga. Ngayon, ito yung sample paano mag-calculate ng ceiling price. So, pakita na lang mabilis. Ito yung kay now. So, 28 closed yan. So, 27 yung kasi nung ginawa ko 28 sa Ranpay Market. So, ang previous price niya last time is 2.13. Okay? So, ang 50% yan, tulad ng sabi natin, 50% plus the previous, 50% yan is 1.06. Tapos, do the math, 1.06 plus 2.13. So, ito yung magiging ceiling price niya. 3.19 maximum. So, 49.77, 50% yan. So, yung flooring price naman is yung 50% nito, which is 1.06. So, hanggang dyan lang siya pwede bumaba para protection natin yan. So, ganoon lang siya tinitingnan. Ceiling and flooring, 50%. Okay? Ngayon, ano ba yung effect ng ceiling place na yan? Mga ceiling move na yan. So, ito yung common. Ipit. So, nilagyan ko lang to guys, pasensya na. Ginawan ko lang siya ng parang acronym niya. So, ipit. So, instant potential investor tayo. Yan ang mangyayari. Marami nangyayari ganyan. Nakita natin yan. Hindi lang kay now, kay ISM. Marami pa. Nung panahon pa ni Davin. Panahon ni Ayon. So, marami na naipit na ganyan. Nangyayari niya. Naka-hype. Ba't ba siya nangyayari? FOMO. Fear of missing out. So, napaka-common reason yan. Yung fear of missing out, pag-open niya ng dashboard, nakita niyo yung price ng isang stock, lumilipad 20-30%. Akala niya dire-diretso. So, nagdire-diretso naman siya kaso nakabili siya sa taas na. So, after nung kinabukasan o the third day, ayun na. Hinold niya pa pero bubagsak na yung price. So, naiwan siya sa taas. Hindi niya kaya mag-cut loss kasi wala siyang plan. Ayun nangyayari. First is FOMO. Pangalawa is greed. So, gusto instant kita. Nangyayari naman yan guys. May mga times na pagsakay mo talagang umaangat. Kahit wala kang play, pag bira lang, kahit walang countermeasures, umaangat naman. Kaso ang problema niyan, pag yung kabaligtaran na yung nangyari. Pagpasok mo, umangat siya 10%, tuwan-tuwa ka, tapos bago umabot ng 50%, sell off. Ang bilis, 1 minute. Tulad nangyari kay APO, papakita na kay PPI. Try natin pakita mamaya yan. So, 1 minute, very big candle. Ang hirap tumalon. Malamang maiiwanan ka pag mabagal pa internet mo, pag bukas mo, tapos na. So, yung hype, yan nga, sabi ko kanina, so gusto mo lang mag-join, tulad ni now, telco, nag 50%, first day, second day, akala mo mauulit, so nauulit naman, kaso nagkaroon ng liquidity grab, tulad ng nangyari kahapon. So, malamang sa malamang, may nakawala, may naipit, so dalawang bagay lang yan. So, yun lang yung effect ng mga ceiling place o kaya ceiling prices. So, iwasan natin yan guys kasi mahirap siya iwasan talaga pero hanggat maaari, pag di pa tayo sanay maglaro niyan, pag may ceiling play, huwag na natin pansinin. So, ang pinakamalaking tanong dito, syempre, trader tayo, gusto natin mag-participate. So, may mga iba sinasabi, ba't hindi ako bibili? Trader ako, kailangan mag-participate. Exactly my point guys, trader tayo, dapat meron kang countermeasures. Pag wala kang countermeasures, gamble na yun. So, hindi tayo gambler. Trader tayo guys. Yung play natin, setup natin, based by rule. So, pag wala kang rule dyan, dalawang bagay lang yan. Pag sinuwerte ka, makakakita ka. Ngayon, pag minalas ka, ipit ka. Ngayon, ang next na tanong dyan, paano ba tayo magka-participate? So, eto, ginawan ko na siya ng rule-based para in details, para hindi masyadong broad or general, para may mga parameters tayo. So, para sa akin, dalawang play lang yung magagawa natin. Bounce play, o high risk to. High risk yan. So, preferably ko dyan, 2 days na nag-ceiling.
So, ano kaya, nasa parameters ko yan at least. So, pinapakita ko sa inyo kung paano ko tinitingnan. So, sa bounce play sa akin, kasi nga, bounce play after na ceiling. Siyempre, after na ceiling, hanap ko ng bounce. Okay? Preferably 2 days na nag-ceiling. Bakit? Para may base na yung mga unang bumili. Siyempre, kailangan mo makitaan ng base. Kasi kung 1 day lang yan, more on liquidity lang yan. Lahat ng sumabay dyan kinabukasan, ang mentality sa angat pa. Normal yun. Aangat nga siya, madalas siyang gap pa. Pero pag gap up niya, doon kayo matakot. Kasi pag nag-gap yan, pagdating sa taas, liquidity grab agad yan. O kadalasan yung nangyayari. So para sa akin, kailangan ko ng 2 days para merong base. Okay? Pag 1 day lang kasi, malamang dead sagad yan paglaglag. So, yun nga, high possibility of liquidity grab kung 1 day lang. Ito yung nakikita ko. So, pag matagal yung ginagawa yan, makikita nyo yung mga possibility bakit ba nagkakaroon ng 1 day ceiling tapos next day tapon o kaya sell off. So, kasi lalo pag ceiling play, 20-30%, ang laki niyan eh. Isipin mo, pag sa realistic na budget na quota o kaya na target ang hinihit mo, 5% a month, napaka-realistic niya, 10% mabigat na yan para sa akin. So, pag lumipad yung, pag ang allocation mo is conservative ka na 20%, pag nag-ceiling yan, 50%, 10% agad yun ng portfolio mo. So, it means yung month na yun, kuha mo na agad. So, ganun kalupit. Kaya marami nagtitake advantage. Tapos yun, enter the bounce play with your set of rules according to your setup. So, kanya-kanya tayo ng setup. Mayroong bounce play na gumagamit ng Fibonacci. May bounce play na MA. Siyempre, hinuhuli nila yung bounce dun sa trailing MA. May ganun din. So, may support and resistance. Bale, papakita ko lang yung paano ko siya ginagawa. So, kanya-kanya naman tayo ng paglalaro ng bounce play. Tapos yung isa pa, yung on spot, on the day entry. So, mas mataas ang risk nito. Bakit? Kasi hindi natin alam kung gaano ka-stable yung galaw. Okay? Marami tayong nakita na nag-ceiling bigla, hindi pa nga naabot ng ceiling, biglang nag-iiba ng trajectory, biglang bumabagsak. So, siyempre, kung high-risk trader ka, gusto mo mag-participate, okay lang yan. Para sa akin, before siya kasi hindi pa naman naabot yung ceiling. So, ang approach mo intraday, okay, intraday approach, so more scalping. Siyempre, nilalaro mo yung yung on the day movement ng stock. So, sa akin, ang in-observe ko dyan is 15 minutes or 5 minutes. Kasi ang market natin, ilang oras lang yan eh. Hindi naman tulad sa global equity, 24 hours yan. May mga time frame lang yung iba't ibang bansa. Pero dire-diretso yan, 24 hours, 24 hours, 5 days, gumagalaw ang presyo. So, sa ating konti lang. More or less 6 hours nga lang. So, observe mo 15 or 5 minutes, tapos ang entry trigger ko is 3 minutes to 1 minute. So, yung 1 minute, inaabot ko na lang yan pag talagang gustong-gusto ko makakita ng mga put ng optimal na entry. So, may na-record ako na ginagawa ko nung paano kasi sineset up. Patry natin ipakita rito, end of the video. Tapos, of course, ceiling play yan. Ang ina-advise ko lagi, mag-out ka agad on the same day. Yan ang advice ko lagi, pero depende sa conviction mo. Okay, kung ang conviction mo isa angat pa, then okay, i-roll mo lang yan. Pero para sa akin, 15 minutes, pag in mo, same day, out ka din. Tapos, syempre, normally, wala yan sa plan natin. Ito yung gusto ko i-point out, wala yan sa plan natin. Syempre, talaga, magitanong yan, paano siya mapupunta sa plan mo? Kailangan natin magkaroon ng trading plan. As a trader, we need to have a trading plan. So, technically, wala yan. Kasi walang ceiling play. Ang pinaka-plan mo dyan, o pinaka-measure mo na gagawin mo dyan is dapat meron kang setup for ceiling play. Pag nakita mo yung mga ganyang galawan, ceiling play, mayroon kang base percentage sa sinusunod, nakita mo umangat yung stock 10% agad, yung angat niya, tingnan mo yung volume, medyo okay yung volume, kumbaga tradable yung volume niya. So, doon na papasok yung set of parameters mo kung paano maglaro ng ceiling play. Doon na yung setup mo, yung rules mo, yung entry mo, yung out mo. So, hindi mo naman talaga makikita yan na nasa plan mo agad kasi nga biglaan yung galaw niyan. Pero meron kang setup for ceiling play na that setup will come into play pag nakita mo yung mga nagsisiling na. So, pakita natin muna yung bounce play kung paano ba natin ginagawa. So, yung recently lang, nangyari kay KPPI. So, ito yung chart ni KPPI. Ayan. So, ang minimum nga natin is at least 2 days of ceiling.
So, para sa akin, pag nakita ko, kung ito na yung pangalawang araw, babakatin ko na yung 50% niyan. Okay? So, ang nangyari kinabukasan, hindi siya nag-materialize. So, third day, bakat ulit tayo ng 50%. So, wag na muna natin pansinin itong tatlong ano na to. Itong nagkabentahan na yan. So, tingin tayo na agad ng 15 minutes tulad ng nasa rule natin. So, 15 minutes. Mahawak ba oras natin? Okay, 15 minutes. Dito siya guys ha. Doon natin pansinin muna itong iba. Ito yun eh. Yan, ito. Ito yung second candle. Okay? Ito yung 50% ng retracement natin. Kasi ganyan ako mag-plot. Yung mga nanonood sa akin dati, alam nila kung paano ako mag-plot ng support and resistance. So sa mga bago pa lang, explain ko lang, ang plotting ko is higher time frame, 50% ng mga malalaking candle o 50% ng mga high spread candles o high volatility candles. So ito yung 15 minutes, ito yung ano kanina, ito yung 15 minutes niya. Okay, ito yung plotted ng daily. So pakita ko ulit. So daily plotting yan, 50%, punta ka ng 15 minutes. So yun nga. So hanggang dito siya. Ito yung nag-ceiling na siya eh. Ito na yung 15 minutes mo ngayon. Ngayon, paano ako makakapasok sa play na yan? Siyempre, ako, hihintayin ko talaga personal. Yan talaga, titingnan ko. Ngayon, pag nakita mo yan, hindi pa inaabot, titingin ka sa baba. Ano ba nangyayari sa 5 minutes? Kasi dito na siya nag-open eh. Dito na siya nag-open eh. Kasi bounce ang tinitingnan natin guys ha. Hindi tayo nagpa-participate, bounce. Bounce yan. Oh. So, ito yung nangyari. Hindi na nga inabot yung 15. Ito yung ano eh, 50% niya eh. So, umangat siya dyan sa area na yan. So, ito na yung 5 minutes. Ngayon, ulit, tulad ng ginagawa natin, 50% ng retracement. So, kung naglalaro kayo ng mga, kung ito, bounce play lang to, so technically, hindi ka makakasalo dyan. Okay? Kasi hinahantay mo ito yung entry trigger mo eh, 15 minutes eh. 50% eh. Yan ang entry mo eh. Ngayon ang inaabot niya yan, nabasag na. So, hindi ka na makakalaro ng bounce sa type ng play na yan. So, ito yung dapat sundin natin yung parameters na to. So, naglaro ako ng bounce kay KPPI, hindi tayo nakapasok kasi nag-up up siya, bumaba, tapos umangat uli. Ngayon, kung talagang init na init ka, gusto mo makapasok dito, so, tingin ka ng triggers mo sa 3 minutes. So, ito yung nangyari. Ay, nag-gap siya, bumaba. Tapos, ito yung 50% no 5-minute candle. Nag-open kasi siya, tapos bumaba ulit. 50%, tapos nakakita ka ng patterns. Siyempre, kanya-kanyang play yan. May mga nag-trade ng patterns. Pwede ka mag-pull out ng MA. Depende sa yan. Sa pumapasok. Ang importante dito guys is kung paano ka magpa-participate sa isang play. So, technically, itong kay KPPI, hindi siya pumasok sa bounce setup natin. Okay? So, pag di pumasok sa bounce setup mo, pwede ka maghanap ng mga panibagong play. Depende sa'yo kung pattern trader ka or pull out ka ng MA, support and resistance. Kasi kung titingnan mo to, ito yung opening niya, nag-gap down, bumaba, nakita na support, ascending triangle. Pag hindi ka kumbinsido, pinanawanan ko rin sa mga last recent na video ko, breakout na nito, titingnan mo. So, nag-breakout siya. So, yan. Kung nakapasok ka, di congrats, kumita ka dyan. So, yung isa naman, pakita natin yung on the spot, on the day entry. Ito yung medyo risky. On the day entry, pwede natin pakita dito sa recent candle, sa recent kay KPPI. So, kung gusto nyo reviewin to, meron tayong ano rin kay KPPI nung nakaraan, yung unang day niya na nag-ceiling. So, nandun yung pinakita natin na ceiling play. Kung paano ba natin siya pwedeng bilhin. So, ito yung unang bukas niya. Siyempre, nag-iisang candle yan. Nag-iisang candle pa lang yung one day. Ang titingnan natin is yung support resistance. Napaka-importante. Okay? So, yan nga. Umangat siya. Nag-resist. Nagkaroon ng support dito. Siyempre, kung papasok ka dyan, okay lang naman. 50%, ako baga, kahit naman sa price action niya, ang gandang rejection niyan. Sa 5 minutes, pwede mong pasukan yan. So, sa angat na yan. So, ito ulit, yung dito
nagkakaroon ng retracement o nagkakaroon ng panibagong base yung candle. So basic to support and resistance, malaking tulong yan. So support and resistance. So yun nga guys, basic support and resistance, pwede natin gawing basis yan ng entry natin. So ang hinahanap kasi natin pag support and resistance is base. So 50%. Yung entry area na yan, nakita mo natin kung hindi ka nakapasok dito, umangat ulit, price rejection, umangat ulit, try niya ulit puntahan. So kung aggressive ka, pasok ka na dyan, quick cut ka lang dito. O kung gusto mong medyo mahabang cut dito. Kasi pwede pa yung bumaba dito pero mag-bounce eh. Bakit? Kasi may base. Okay? Ngayon pag bumaba pa yan, sobra, baka magdire-diretso na. So ito yung pinaka high probability na hindi mahihit. Ito naman yung quick cut. So pag cut mo dyan, abang ka ulit ng mga breakout. So tingnan natin yung recent na umangat kay now kung paano natin siya i-play kung sakali. So may bounce play din na nangyari dito. Kahapon lang. Pero syempre, sabi nga natin, at least 2 days candle. 2 days ceiling. Okay? Kasi kung makikita naman natin, 50% niyan, hindi naman agad magsisiling yan. So, kung titignan natin dito, paano ba tayo magpa-participate? So, kasi hindi pa natin alam yan eh. Tanggalin na natin yung wait, yung daily, tanggalin na natin yung na yan. Ayan, tanggalin natin. May mga plotting na kasi yan nung tinignan ko to eh. So, tingnan natin sa daily. 15 minutes agad. Kung ano nangyari. Bakit 15 minutes guys? Kasi lalo pag ganito nagsisiling, syempre kailangan mo mag-observe. Obserbahan mo muna, 15 minutes eh. Kailangan mo makita. Kasi sa 5 minutes, mahirap mahirap maggawa ng bias eh. Syempre, sa iba siguro okay na sa kanila yan. Pero sa atin, para sa akin, hindi madaling gumawa ng bias ng 5 minutes. So at least 15 minutes, may mga pumasok na, lalo sa ganyang kalaking volume, marami na nag-participate dyan. So again, 15 minutes, 50% retracement, tapos na-plot mo na yan, punta ka ng 5 minutes. So ganun lang, dissect natin pababa kung ano mangyayari. Kunyari wala pa tong area na to. So ito 5 minutes, 5, 10, 15 minutes. Okay, ito yung 50% retracement mo. Ito yung high na naabot niya. So meron ka ng highest resistance, 50% retracement, support. Siyempre, pinakamabang support mo, itong gap. Ngayon, halimbawa, bumaba na dyan. Kung aggressive trader ka at talagang play mo yung 50% ng candle, pwede ka na mag-participate. Yun naman yung guys, halimbawa, tumama na sa setup mo, tumama na sa parameters mo, sa entry triggers mo yung isang stock, huwag ka na mag-hesitate. Kasi nasa play mo na yan eh. Pag nag-hesitate ka dyan, tapos umangat yan, tulad yung nangyari na yan, nasa play mo, umangat, magdalawang isip ka na sa setup mo na yon. Kasi ang nangyari dyan, umangat. So, nakita mo, possible na mangyari. Sa susunod niyan, pag nag-participate ka, bumaba naman, magkakaroon ka na ng doubt sa setup. So, pag nakita mo, gawin mo systematic yung sarili mo. Pag nakita mo yung trigger na yon, click ka agad, buy ka agad. Set your cut loss. Pag hinagip yung cut loss, cut. Pag hinagip yung take profit, out ka. Tulad nito, meron ka ng resistance, pinakamataas, 50% yung support na tinitingnan mo kasi volatile yung candle. Kung nakapasok ka dyan, hindi ka makakapag-cut and take profit ka rito. Siyempre, tulad ng sabi ko, huwag ka na magpatagal sa ganyang stop. Scalping intraday, mag-out ka na ng per day, on the same day. So, kung sabihin natin, hindi ka nakapasok, nag-alangan ka, hanap ulit ng triggers. Siyempre, 5-minute candle, ang ipa-plot mo dyan yung 50% itong second candle mo kasi yung price nasa taas na eh. Bumaba na rito eh. Tapos umangat ulit, 50%, nakita naman natin, nagre-retrace yung price, tapos may mga price rejection. So, syempre, hindi naman laging 100% nangyayari yung ganyan. Yung mga retracement, na exact retracement. Pero, ang possibility na mangyari, yung mga ganyan, 50% o kaya mga retracement, sa lower candle, malimit yan kasi, mabilis yung galawan eh. Hanggang 1 minute to matino ang kandila nito, 3 minutes. Pakita ko sa inyo, 3 minutes ang titino ng candle niyan. So, pwede mo siyang i-trade. Hanggang 1 minute. Okay? Nag-hover talaga siya. So, maganda ng play ang mga yan. So, yun nga. Dalawang type na pwede kang mag-participate. Yung on the spot, on the day. So, maganda yan. Mas mataas na lang yung risk, pero mas mataas yung possibility na mag-gain ka kasi
andun pa lang yung momentum andun pa lang yung psychology, andun pa lang yung market sentiment, andun na. Kumbaga, ang lahat ng trader, tinitingnan nila paangat na to. Ang tinitingnan na lang nila paano sila mag-participate. Kasi on the same day, the same time na nagtitrade ka, marami nang liquidate dyan, buy, sell, buy, sell. Kumbaga, veterans move na yun. Bili ka sa baba, tapo ka sa taas, abang ka ulit sa support, pagbaba sa support, bili ka ulit, tapo ka ulit. So, ang bounce play naman, maraming type ng play, pwede kang gumamit ng Fibonacci, tulad ng pinakita ko dati. So, 0.618 at 0.786, malalakas na yan, malalakas na levels yan. So, po yung 0.50 sa Fibonacci, pwede mong pasukan yan, pero kung gusto mo yung talagang bounce play, syempre, for the stock to bounce, kailangan nyo ng malalim na retracement. So, 0.618 at 0.786, malalakas yan. Pag nahuli mo dyan, good yan. Pwede mo nang maging proper setup yan. Gawa mo lang na ng rules mo ng cut loss mo. So, yun lang guys. Sa ceiling plays, so as much as possible, ang tip ko lang, hanggat hindi ka pasanay, maglalaro ng mga ceiling play na ganito, iwas ka muna. Kung siguro mas maganda, bukan ng setup, i-backtest mo yan, magandang backtest na yan, si Now, si PPC, si PPG, kay PPG, may mga bounce play dyan. Kay PPC, kay ECP, kay KPPI, mga nagliparan dati, mga parabolic, i-backtest nyo dyan. Siguro makakagawa kayo mga kahit 50 backtest. Ngayon, pag maganda yung resulta, maganda yung win rate, tsaka nyo i-apply. So, test the water, pero konting allocation lang, hanggang ma-prove nyo na effective yung system nyo, yung setup nyo sa bounce play. Kaya sa entry, ganoon din, sa mga on-spot buying. So, more on reflex kasi yan, more on experience. So, yun lang guys. Happy trading mamaya. Yung mga naipit, consider nyo na mag-scale out, like kung sinasabi pa unti-unti. Tapos, always caveat. Number 1 yan. Huwag kayo mafu-FOMO. So, happy trading mamaya. God bless. And subscribe and share sa mga bago lang. Thank you guys.